high tide ngayon. High tide dito sa ano tingnan. Pag sa umaga, pag hindi high tide, ano yan? Mababa. Pwede naman lakad. Ito naman yung high tide. Hello. Knock knock. High tide. Isa nga wait. Mamaya natin balikan. Nag-set up pa siya eh. Mamaya pa siya. Pasok muna tayo. Tingnan natin yung isda na binili natin. Fish. Yun yung aking bagoong. May dala akong bagoong. Sa La Union. Maya, sarap yun. Saka mangga. Ito yung ating isda. Sashimi. Siyempre, may bagoong ako. Wala na akong pantay eh. Yan. Ay! Taya. Meron akong 20 rito. Oh. 433. Magaling yung sila. Bagong bago. Oh. 433. Hindi ba tinatanggap to? 15, ano? 20. Ha? Ay, ganun ba? 33. 33? 33. Ay, second draw yan. Ano kaya? Ay, gabi. Okay na, palitan ko ng 5,000 lang. Ay, what? 5. May bagoong ako, tsaka mangga. Oo. Siyempre, mahirap magilapin ng mangga dito. Pati sili, nagdala. Ay, meron? Oo. Meron pa akong ano. Baong ko. Ang aking bagoong. Ngayon siya isang nakakawin. Bagoong ko yan. Ilang kilo to kuya? Ewan ko kay... Ay, 7 something, no?
ba sa amin na di oro kuya? May ano kayo niya? Ha? May pirayahan. Oo nga eh. Buti ba dito, medyo doon sa laon yung grabe init. Mahangin naman dito. Ayun nga, ayun. Buti hindi nagsama sa niya. Eh, walang magbabantay sa ano. Kay Papa at Mama. Ang masarap sa laman loob, paksiw. Oo, suka lang sa bawang luya. Buksan ko na yung ano ako sa laki. Ha? Diba? Ang diskarte sa pang sashimi natin pag ganito, yung cut Oh, niya. yan o, dito. Pag ganyan, oh. Tingin ko na yung pag yan eh. Buo. Yan. That is ace. Punta natin si Ace dun sa pang-wheel. Wala yan. Siya pa magaling yan. Lakas ng alon. Pwede kaya ako Sir, magpalipad ng ano dito, drone. Ito mahangin ng konti. Makapo daw siya ng ano. Sama ka ni Aba doon sa ano. Wala kang makukuha dyan. Oh, yeah. Pero try mo muna yan. Baka yeah, practice ka muna. Dahan-dahan pag ano. Wala na yung ano. Ayun na, guys, record kita. Ah, yung sa ano. Ace. High tide pa eh. Okay. Ay, mag-rest muna.